Surat Al-Kafirun. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Qul ya ayyuhal kafirun. Ipagbadya, o kayong nagtatakwil sa pananampalataya. La a'budu ma ta'budun. Ako ay hindi sumasamba sa inyong sinasamba. Wala antum 'abiduna ma a'bud. At hindi ninyo sasambahin ang aking sinasamba. Wala ana 'abidum ma 'abadtum. At ako ay hindi sasamba sa inyong sinasamba. Wala antum 'abiduna ma a'bud. At hindi ninyo sasambahin ang aking sinasamba. Lakum dinukum waliyadin. Sa inyo ang inyong relihiyon at sa akin ang aking relihiyon.